Yo, what's up mga kachismis? Welcome back sa ating channel. So kung bago ka pa lang sa aming channel, mag-subscribe ka na, i-click mo ang notification bell para ma-notify ka sa upload natin. So karon mga kachismis kayo magkanta Bombay eating. Doon na ang proof. Oh, ang isang katulad mo. So, challenge na mga musab ng mga Bombay. So, kisa ko na makasuka, may consequence. Consequence, kisa ito hindi mga kaulan ni tao. So di pa tayo musog. Ano sa first question? So, ang first question, gikantang Ira Dayan Caballero. Ira Dayan. Yeah. Yang pangutana. Kung si sikreto ninyo ni Angeline na nag-google map sa inyong relasyon. That's all thanks. Wait, silo. Hindi naman. Ikaw. Ang kuhan. Siguro ko ang... Siguro ko ang... Naalay... Time sa usag-usag. Upuan. Communication. Kailangan na ginawag ka. Then... Pagsali. Gay. Gay, oh. Ay, ako rin ito. Gay. Yun, nila kong baon. So, one, two, Di ang saman ka ni. Kailangan doon din ni. bila ko makawasa. Nga. Hey, one, two, three, set you. Sa mga chismis, wala siya nakakalitan na rin. So, third. Third ka, ginawa, third. Ikaw ba una? Ikaw ba una? Oh no! Ikaw ba una? Ako din yun. Second question na, second question. Second question na. Sa second question, ikan ni Alaysa May Sueco. So, shout out kay Alaysa May Sueco. Hi! Ha? Ikaw, what is the secret nga nandugay mo in ano? So, sa kunwari ng galing ha, anong nagdugay, no? Okay, kanang dito na mo ang kagalingan ba, more friends ka yan. Like, kanang more siya friends ba, pero kung siya na, ano ba, taas siya sa friends ba? Kanang dili, nang wala nang mag-iunahon na nga, kami pa, Friends, pero more like kay best friend na naas sa ilang side. So, kailangan pinabangay pa sa future. Guys, Albert man ang nakauna-ong suka sa atong challenge. Practice na siya sa ang pag-work sa atong di ano karon. Unsa man di ka? Sugda na nato. It up, start twerking like Miley. Twerking like Miley. Twerking like Miley. Twerking like Miley. So mao na to guys, no man na jud niya iyang consequence. Joy ba kanini niya? Na-enjoy mo? Na-enjoy ba nimo? Ha? Ha? Unsa kito? Unsa mo ikasulti? It was so amazing. Dayon. It's so very satisfactory. Terus ka ondo, yung ng Bombay. Hindi ko lagi ko doon. Sige sumunod ito. Question Christine. So, ako ba ito?
So yan guys, balhin mi kay ngiti dalin hin. Yeah. Ngiti na siya diha. So ari din sa Korean sa plywood. Hi, sir. Mo din naman Lisa. Hi, sir. Lisa. Sir, Lisa. Yay, Lisa. So, ang next question, gikan kay Rachel. Rachel. Rachel Abatayo. Sorry, Rachel. Shout out Rachel Abatayo. So, mo na yung question. Unsay nagustuhan nimo niya? Oh. Sino gusto ka ni Mania? Oh, nagustuhan ako niya kay Kuan. Unique siya og dagway, guys. Kay yung mata kabang, dayon ngabi. Bitawan, gusto ko niya is lulululululu dugay ay. Kuan, kanang iyang pagka joker, joker. Clown, pwede ka ma-clown. Dayon, ang iyang pagka independent, yan, masipag siya, guys. And then, ano sad kanang caring, iring. Dayon, kuan. Usa pa man, uy. Kuan, iyang love, diri na ko. Bako pa siya. Love, dayon. Gusto ko. Ha? Wala ko. Dayon, iyang pagka, ano, protective, dayon, caring. Muna siya kasultin ako. Di, nana yung tanan. Ano lang. Tanong din, Ha? tanong. Oo. Ako din tanong din. Naanan ako siya. Pero bang wala dyan kayo makita na yung karihan niya ba? Wala siyang kita ang lain pang duplikit na ako. Nag-iisa ako sa mundo. Sige, pag nag-iisa ako sa puso niya. Kuhan sad, ako gusto na ko niya kay Kuhan, kanang katuunan na kita mi kay kanang ganun ko sayang katong pagka-maldita ganun. Katong maldita nang mura siyang maldita. Mura ka man. Oo. Look. So katong Kuhan sad, Kuhan kanang yahang smile. Ha? Smile. Yung dalagang loving na ya. So Dayon. Kuhan sad kanang loving. Huh? Lovable. Tawa ko ni mama. Wait sa guys. Ya ako na kanang niya kay Kuhan kanang the way he treat me like a prince. Oh, ako kanang niya the mostly kay Kuhan. Kanang love ko niya. I'm back. So, saan? Giti ko sa to. Muna na, so din na ba ako niya Aw, sa? manali ay. Ay, naragi ko si mama na ko. Nay, ano, kaon. Yan. So mga to siya guys, nagbalik tas tong background kay Welcome back to our background, guys. Cake. Dili naman ako masabot. Oh. So, guys, mag one last bite takaon, Yeah. aning Bombay. Okay. Kato nga. Oh, yeah. Sige, di na mo dugay-dugay. Okay, wala na Ito. talaga kaya. Ha? So yun mga guys, yun lang muna for today and thank you sa mga nanonood. And I hope you enjoy our video for today and sa mga hindi namin na shout out sa next vlog na lang namin. So see you in next vlog. So goodbye and thank you. Okay, tabunin mo na. 3, 2, 1.